Pwede ba bunutan ang mga bata? At magsusungki ba ang mga permanent teeth kung magbubunot sa mga bata? Yan ang madalas na tanong sa akin ng mga magulang. Una, yes po, pwede pong bunutan ang mga bata. Bakit? Kasi kapag ang baby teeth ay may malalim na malalim na sira ng ipin o pumasok na sa tinatawag na pulp, sobrang sakit po nito. Hindi na ito pwedeng pastahan kasi mamamagalang din po ito at kung hindi na po bubunutin ng Ipen, kawawa naman po ang mga bata kasi mahihirapan sila dahil sa sakit ng Ipen at possible complications like infection, localized man or systemic. Pangalawa, yes, may posibilidad po na magsungki ang mga permanent teeth kung bubunutin ang baby teeth ng maaga. Kasi kapag nagbunot ng baby teeth or mga baby molars as early as 3 years old, kumikilos pa harap ang ibang mga bagang, especially yung permanent first molars na lumalabas at age 6. Papunta yun sa harap. Pagdating ng 10 years old, hindi na magkakasya ang mga permanent premolars at yun, magsusungki na. E paano yun? So, ibig sabihin, hindi pwedeng bunutan ng mga bata? Naman! syempre, pwedeng pwede pong bunutan. Kasi kung hindi bubunutin ang mga sirang-sirang ipin, magdudusa naman po ang mga bata, di ba? from pain, infection, and malnutrition. Pwede naman po lagyan na tinatawag na space maintainer ang mga ngipin para hindi kumilos ang mga permanent molars pa harap. Hindi magsusungke ang permanent teeth kahit mabunutan na maaga ang mga bata. Therefore, natanggal ang bulok na bulok na baby teeth at the same time may iwasan ang pagsusunke. Actually, kahit hindi nga po bunutan ang mga bata, kung may sirang mga baby teeth, lalo na sa gilid, gumagalaw na ang mga ito at magsusungki pa din ang mga permanent teeth, especially ang mga pangil. And that is the main reason kung bakit marami tayo makikita ang Pilipino, ganito ang pagsusungki ng ipin. Again, at the end of the day, sana naman po mga mommies and mga daddies, sana ay hindi na po natin paabutin na kailangan bunutin ang mga baby teeth bago pa pumunta sa dentista maliit pa lang ang butas ng ngipin, sana makapunta na po kayo sa dentista para mapasa ito bago pa lumalim at sumakit. Marami po tayong maririnig ng mga bagay-bagay tungkol sa ngipin ng mga bata na pawang walang katotohanan. At kapag nakinig po tayo sa mga sabi-sabi at mga lumang paniniwala tungkol sa baby teeth, mabubulok ang ngipin ng ating mga anak at sila po ang magdudusa at hindi po ang mga tao na nagbigay sa inyo ng hindi tamang payo. And that is the main purpose of this channel. Bigyan po kayo ng mga impormasyon para lumaki ang inyong mga anak na walang sira ng ipin. Kaya nyo yan, mga mamis at mga daddies. Kaya natin ito. Please like and subscribe to this channel for more kiddie dental tips. Again, I am Dr. Ryan De Guzman. Maraming salamat po.